Hello guys, tayo lumabas na naman ngayong araw na ito upang maghanap ng deserving na tricycle driver dito yan sa Pusurubio. At samahan nyo ako at ikutin natin ang Pusurubio, Pangasinan. Piling mo pag-cute ay kikay, malamig pa sa kambing ay kikay, maramdaman. Ayun na nga guys, nakapangalawang ikot na po ako this time at dahil hindi ko pa po nahahanap ang deserving na magbibigyan ko ng ating gift na galing yan sa Power Tire, Stopper Tire, MSK Philippines and of course ang ating sponsor sa oil, ang JKC Marketing. So samahan niyo po ulit ako, ikot po ulit tayo. Si Kuyang napansin ko sa kabila ng kainitan ay naghihintay pa rin siya ng mga pasahero. Pwede pumasok dyan? Pwede kang ma-interview, kuya? Ilang taon ka nang nagpapasada? Tagal na? Ilang taon ka na, sir? Dahil ikaw ang una kong napansin, bigyan kita ng ano? Ano pangalan po ba? May coach mo to po. Bigyan kita ng libreng ano. Galing sa Stopper Tire. Tsaka meron po. Ayan, bigyan kita ng oil. Lagay po lahat yan. Galing po sa ano yan ha? Galing po yan sa MSK, Stopper Tire, saka Power Tire. Ayan. May coach mo to po. Pwede pong pasisyon. Sige po. Ang dalawa papamalit na reto. May miss ka ba bro eh? Wala ko si idol mo dun eh. Ayun. Maraming salamat po sa MSK tsaka sa Power Tire tsaka sa DKC. Maraming salamat po.